Saka pa lang siya umiikot. So, may saltik na. So, ayan, kanina bumili kami ng, actually kanina ngayon is Wednesday. So, ngayon ito binalag. Tapos, baka bukas Thursday ko i-visit na premiere. So, ngayon ito Wednesday. What's up? Mega love shout out to all members, subscribers, and sa aking mga walang sawang supporters dyan. To this vlog guys, mag-unboxing ako ng pinili namin ni Madam na bagong microwave namin kasi yung luma is nasira na. Ayan. So, kailangan lang i-dispose. May saltek na siya. Kapag sinarado mo, hindi siya gumagana. Tapos kapag inopen mo ito, tsaka pa lang siya umiikot. So, may saltik na. So, ayan, kanina bumili kami ng, actually kanina ngayon is Wednesday. So, ngayon ito binalag. Tapos, baka bukas Thursday ko isisit na premiere. So, ngayon ito Wednesday. So, papakita ko na sa inyo guys kung ano yung brand na binili namin tsaka yung mga features niya sa loob. So, actually nasa ano din siya, siguro nasa 6K pesos or mga 7K sa pesos natin. Sa dollars kasi Singapore is 179 dollars siya. So, times 40. So, maybe 6K or 7K, something like that. Diba? Yung presyo sa pesos na pera. So, anyway guys, samahan nyo ako. Saglit lang to. Unboxing ko lang. Tapos, lapakita ko lang sa inyo yung mga nasa kalooban ng box. So, see you later guys. So, ito na guys yung box ng binili namin na microwave. So, ang kanyang brand is Sharp. So, ayan, medyo mabigat-bigat siya mabigat siya kasi ilan bang kilos ko. Saan ko makita? Yung kanyang, hindi ko makita yung kanyang weight kung saan. Dito sa kapila. Anyway, ayan, 15, nakita nyo ba? Saglit makita nyo. Ayan siya. 15.1 kg yung kanyang bigat. So, mabigat-bigat siya actually. So, itong ano na to, yung Sharp na microwave. Saan ba ito made? So, made in China lang siya actually. So, ayan. I-open na natin. Ayaw ni ma'am yung bibili na made in, ano ba yun? Australia ba yun? Sabi kanina ng babae kasi nasa 700 plus. So, ayaw niya kasi madami na daw gasto sa kanyang renovation. Abot na yata yung kanyang renovation ng bahay ng 150K Singapore dollars. So, ayaw niya mag-spend ng masyadong mahal sa kanyang microwave. So, bubuksan natin kasi ay madaming yung malalaking staple na ang hirap hitin. So, ayan. Daga lang muna guys kasi anuhin ko ba? Ayos yung aking bread knife, ay hindi to bread knife pang sa bata. Diba? Ay, ayan. Alalaki naman kasi nito ng stapler na nila. Kasi pang ito, ganito talaga siguro yung So, ayan. Ayan mo na ilagay yung mga basura. So, open natin. Medyo mabigat. Tapos bubuhatin ko pa mamaya dito sa 1 to 3, pang-apat na level ng bagong cabinet namin. So, kailangan na naman yung power.
yung energy para mabuhat. So, ayan, medyo malaki siya. Kasi, at kaya, 15 kg pa naman. So, diba? Kabigat. Uy! Parang malapit na, kalahating, So, ayan siya. Yung sa loob, bali silver yung niya, yung kulay. So, tingnan ko nga kung kaya kong buhatin, guys. Kung kaya ko siyang ilabas sa box. Paano ba ito ilabas sa box? Kaya ang hawakan to. Sana hindi ko mabagsak to kasi mabigat. Siguro ibaba ko muna yung box. Tapos aray ko. Mabigat talaga. Ayan, tinanggal ko muna siya, guys. Tapos dito ko buhatin ko siya sa mo siya sa upuan. Mabigat talaga, super. So, ayan. Saka yung mga ay, nasa loob yata yung mga yung brochure niya. So, natin yung mga plastic, ganun lang plastic. Hindi ka mabagsak. Ayusin muna natin pag nabagsak mo ko. Kakagkasusuldo ko. Guys, patay kang bata. Patay ako. Ayan. Okay naman siguro. Naka-plaster na siya sa upuan. So, i-open natin. So, charan! Ayan yung sa loob niya is yung ito pang steam kasi to 2-in-1 daw to, guys. Pwede siyang mag-steam sa loob ng microwave. So may ganito siya gamit for steam. Yan, actually marami kami yan. Nasa dyan sa ayun, iba pala nandun sa baba. So ayan, ito yung kanyang plato. Yung plato niya. Ilagay ko na ito, guys, kasi nakita nyo na yung kanyang pang steaming. So, ito yung kanyang plato. Yung kanyang plato is yung kapal din. Ewan ko sa atin kung mayroon sa atin kasi yung mga iba, yung mga rich, ayan, diba? Yung mga rich sa atin, may ganito. Pero kami wala kasi poor lang kami sa Pilipinas. So, ayan, ito, dyan, lagay sa loob, ayan. Kasi yung mga chikwa, mahilig talaga sa steaming, ayan. So, tsaka sa reheat ba. So, ito yung plato niya, tsaka ito yung sa baba, yung lagay ang plato pang ikot-ikot. And then, nasa kaloob-looban pala yung kanyang brochure. So, ayan, lagay lang dyan sa loob. Ayun, iswak na yung plato niya sa loob. So, ayan, dito yung kanyang, ipapakita ko sa inyo, guys, yung kanyang mga features sa kanyang mga bottle. Yung mga pwede niya gawin sa sa microwave niya to, yung mga function niya, pwede ka makagawa ng may time defrost pala, tapos yung wet defrost, tapos pwede magluto ng popcorn, tapos yung jacket potato. Hindi ko alam kung ano yung jacket potato. Tapos pwede ka magluto ng pizza. Tapos, pwede mo frozen vegetables, mag-reheat ka ng tea or coffee. Tapos, yung dinner plate, yun. Hindi ko alam ang dinner plate. Hapunan ba yan na pinggan? Dinner plate, diba? So, tapos yung timer niya, may mga tapos, ayan, may grill, pwede din mag-grill. Microwave and grill, ayan. Wait, so, ayan, kitchen timer. Tapos, ayan, pwede mong iset yung clock. Tapos, ayan, stop, clear, tapos ang start niya. So, ayun na, guys. Nakita yun naman sa loob kanina. So, ayan, nilagay ko na yung kanyang plato sa loob. So, ayan, mamaya bubuhatin natin doon sa taas. Ilagay.
kailangan ko muna yun ibaba yung luma doon sa ibabaw. Ayan. So, ayan guys. See you later. Pag ano na siya doon, nailagay ko na sa loob ng cabinet. Tapos ito try natin i-on. So, see you later guys. Bago pala natin gamitin guys yung mga product na binibili natin, kailangan basahin muna natin yung kanilang brochure, yung mga instruction kung ano yung mga do and don'ts para hindi naman masira yung ating mga bagong binili ng mga mostly mga appliances. So, diba? So, pero ako minsan tamad magbasa kasi ang dami-daming babasahin. So, pero wag niyo ako sundin guys kasi tamad ako magbasa ng mga instruction. So, ayan, wag yung gayahin si host na tamad. So, kailangan basahin muna yung instruction. Sundin natin yung kung ano yung mga do and don'ts sa instruction book. Ayan. So, ayan guys, yan lang po. Bukas, pwede nang gagamitin yung bagong microwave namin. So, ayan guys. Bye! So guys, sa loob ng cabinet. So, inon ko na yung ano niya doon, yung power niya, sinaksak ko na. So, ayan, naka-on naman na yung ilaw niya. So, ngayon wala akong mai-try kasi na i-reheat kasi wala naman akong i-reheat actually. Pero, ayan, okay naman, nag-on na siya. Yan na yung ano niya, yung ilaw sa loob. Tapos dito, nandiyan naman na yung start niya na timer. So, okay naman siya siguro. Hopefully, walang damage at walang problema. So, ayan. Hanggang dyan na lang guys. Salamat sa inyong pagtsatsaga sa panonood sa aking vlog ngayon. So, ayan. Thank you so much guys. And see you again in my next vlog. Ayan, kita tuloy ako. So, ayan. Thank you so much guys. That's it. Bye-bye. Thanks.